Sa dami ng emosyon nating nagsasalpukan, kung ayaw mong sumabog ay kailangan mong ilabas yan. Galit, lungkot, happy or scary, let your emotions turn into poetry. Tumayo kami sa Center Place Cafe. Nakasama namin ang mga pet malung alagad ng sining. Napakaangas mag-spoken word at poetry reading. Hello, Galongs! Ako si Mai Cantiliano, isang spoken word artist. At ako si Leandro Reyes, isa ring spoken word artist. Gina-gina nagtanghal si Mai Cantiliano at Leandro Reyes. Siya na ang creative mag-express. Sino ba ako? Ikaw ang dulo ng liwanag, ang komportable mong pamumuhay, ang nagpapalabo sa mas malaking larawan ng lipunan. Pero hindi pa. Ito ang si Kuya, tahimik lang sa una. Ba't naman maya-maya, nag-walling na. Damang-dama mo ba? Kaloka ka, Bear. Patayo-tayo ka pa sa silya. Bumaba ka dyan. Baka maging kwento ka talaga. Ang maipapayo ko sa mga gustong sumubok sa spoken word, ang unang-una, ang top one sa list ko lagi ay magbasa. Naniniwala kasi ako na kailangan mong mag-consume para makapag-create ka. Bago ka magsulat, magbasa ka muna. Or manood ka muna ng mga performances. Kumbaga, i-explore mo or ilabas mo yung sarili mo, show up. Parang ganun. And then, humanap ka ng confidence para ma-share yung gawa mo. In my country, the neighbor calls me anak. The other kids, anak. Nanay is more than just a word for mother because everyone's mother is everyone else's tita. Pa, unang banat pa lang ang audience, tawa todo max na. So yung spoken word poetry in its basic form ay poetry na ipinaperform. Hindi siya poetry reading. Hindi rin siya monologues or drama. Those are different art forms in itself. Sa madaling salita, yung naging epektos ng spoken word poetry sa buhay ko ay gumanda yung itsura ng mundo. And yung pagtanggap ko sa itsura ng mundo. Dahil, kumbaga, yung mundo nagiging raw material na siya para sa tula ko. Marahan mong iniiwan ang mundo at niyayakap ang mga tala. Na kahit alam kong sa bawat gabi ika'y lilisan, hindi ko pa rin magawang magdamdam. Ikaw ang kulay na lagi kong hihintayin, sapagkat ikaw ang templa ng buhay at pamamaalam. Sa pagitan mo'y umiibig ako. Sumabak din sa entablado si Ron Canimo, na patulala na nga si ate. Akala mo'y personal na inaatake. Eto namang magtropa, feel na feel ang pyesa. Nagyakapan pa, talaga kayo ha, kaloka. Hello Galogs! Ito si Ron Canimo, ang author ng mga tala at tula. Lagi akong hinihilom ng pagsusulat. Kapag dumarating sa punto na dinaranas ko ang pagkabigo, kapag basag ang puso, at kapag naiisipan kong sumuko, panulat ang pinangahawakan ko. Nagsimula lang din ako sa maliit na following sa social media. Kadalasan yung mga kaibigan, mga kakilala lang, yung mga nakakabasa ng mga sinusulat ko sa Facebook. Tingin ko normal lang naman yung pakiramdam na mapagod o mahapo, ma-disheartened kapag nakikita natin na walang nagbabasa dun sa mga gawa o sa mga pyesa natin. No? Lalo na kung sa social media, hindi nakakatanggap ng likes o hindi man lang napapansin ng audience mo. Pero ako kasi nagsimula din ako sa maliit eh. Tingin ko nandoon talaga dapat yung consistency, nandoon din dapat yung grit, at nandoon din dapat yung passion. Bongga! May 1 million followers lang naman siya. Mula sa mga tala, binaba niya ang mga tulang sasampal sa bestimong fan pa rin ng pag-ibig na bawal. At syempre pa, para may palaganap ang advocacy ng 600,000 members ng mga tala at tula community. Ituloy nyo lang ang pagtaas ng antas ng ating wika. Loading-loading kayo ng mga bagets dahil through letters and performances, ang feelings ay gets na gets.